Hello po sa inyong lahat. Ngayon, tuturuan ko po kayong gumawa ng YouTube channel at makapagsimulang mag-vlog gamit lang ang inyong mga cellphone o smartphones. Okay. Naalala nyo pa ba noong una pa lang ninyong gamitin ang inyong mga bagong biling cellphones or smartphones ay gumawa na kayo ng Google account bago pa ito tuluyang magamit? So, sa madaling salita, kapag nakagawa na po kayo ng Google account, automatic meron na po kayong YouTube channel niyan. Okay? At kung gusto nyo, pwede nyo rin pong gumawa ng panibagong account or channel. Okay? At ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano. Okay? Unang-una po sa lahat, dapat meron po tayong internet connection. Okay? So, turn on ko lang tong wifi. Kasi may wifi ako dito. Okay? Next is, click lang natin tong application software na YouTube. Okay? Ito. Kung nakikita nyo yung may bilog dun sa upper portion, yan, click lang natin yan. Okay. Ito yung sinasabi kong automatic na meron na po tayong YouTube channel. Right? Let's say, ang ginamit kong pangalan is Ford. Ayan. So, meron na automatic na channel. Ayan. So, click natin yung video. So, walang laman. At pag nakapag-upload na po tayo ng video, dito po siya makikita sa videos. Okay? May home. Right. Right. Now, gagawa po tayo ng panibagong account. Okay? Una po natin gagawin is click natin dito. Balik tayo dito sa may bilog. Yan, yung may X. Okay? Yung nakalagay X kasi first letter ng pangalan na ginawa natin doon sa Google account, yan yung lalabas dito, yung first letter. Kaya X kasi Xander kasi yung Ford. So X yung nakalagay dyan. Okay, so gagawa tayo ng panibago. So yan, click natin ulit yung bilog. And then dito, drop down. Drop down na natin tong dito. Click natin dito. Dyan. Okay, and then click natin tong may plus na sign. Yan. Okay. And then, meron akong password kasi may password kasi itong cellphone ko. Right. Now, kung nakikita nyo po itong may create account dito sa pinakababa, ito, click lang po natin to create account. And, click natin yung for myself. Yan. And then, dito natin gagawin yung pangalan. Kahit anong gusto nyo yung pangalan na ilagay nyo, pwede. Depende na sa inyo yon. Okay, let us say, ilalagay natin dito is, sino ba? James Reed. Ganito ba yung spelling nun? Okay, so James Reed. Next, click lang yung next. And then, yung birthday ni James Reed, let us say, May 22, 1995. Example lang po yan Siyempre, a male. Okay, and then click natin ito ulit yung next. Right. So, gagawa natin siya ng email ad. Example, 210. Okay, so may available dito. Ito, gayahin na lang natin to. Yung may nasa baba, yung sinuggest ng mismong YouTube. GR 9140859. Ayan. Next. So, gawa tayo ng password. So, Pogi. Pagpalagyan natin Pogi. Ayan Pogi. Pogi 123. Ito din is Pogi 123. Tingnan natin kung pwede. Right, so the password didn't match. Right, so pala, kamali ako. 1, 2, 3. Yan. Click next. Dito. Okay, so pwede siya. So, ayan. Click lang natin tong skip. Kasi pag kasi to, yung ibig sabihin kasi nitong may add phone number, gusto ba nating i-register yung number na ginagamit natin ngayon dito sa channel na ito. Kasi
pwede kasi natin magamit yung in the future kung like for example nung nakalimutan natin yung yung password natin or email ad natin, yung mga ganun. Okay, so kung di naman natin gusto is click lang natin tong skip. Okay, so ito na yung yung email ad na ginawa natin kanina. Okay, so magagamit din natin to in the future, so screenshot lang muna natin to. Ayan, screenshot ko, and then click lang po natin ulit tong may next ito. Yan. So, meron din siyang privacy and terms. So, para mas madali, agree na tayo dyan. Alright. Tayo na tayo na konti. Alright, so ayan. So, kung nakikita nyo po, yung si James Reed nito, nasa pinaka baba. So, kung nakikita nyo po, meron po siyang no channel na nakalagay. So, click muna natin tong James Reed. Right. And then, yan. Kung nakikita nyo po yung bilog, yung sa upper portion, yung sa upper right, J na siya, no? Kasi James, first letter ng James. Okay? Click natin yan. And then, click natin tong your channel. Okay, so, yan na. James Reed. Kung nakikita nyo po sa pinakailalim, may nakalagay na create channel. Okay? Click lang natin yan. Okay? So, nakalagay dyan, channel created na. Alright, so, yun lang po. So, kung nakikita nyo po, no subscribers, at click natin itong videos. Wala pang video dito kasi wala pa tayong na-upload. Okay, now, try po nating mag-upload. Okay? Ito sa videos. Click natin itong upload video. Yan. Pag meron po tayong video, let us say, gamitin natin to. Ito. Okay. Dito, pwede natin gumawa ng title. Ang batang, let us say, ang batang makulit. Ayan. Description. Ang batang ito ay, ayun, bla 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 bla. Yan, public. Okay. Then, click the upload. Yan ang sa ibabaw. Ito. Ayan. So, kung nakikita nyo po, nag-upload na siya. Ganyan lang po kadali. Diba? Madali lang. Okay. So, meron na po kayong YouTube channel. At sa susunod na mga video ko po, ituturuan ko po kayong yung mga basic na mga na mga kailangan gawin. Yung mga basic lang para makapagsimula na po kayong makapag upload ng mga videos or yung mga iba pang mga kailangang matutunan nyo. Okay? Ayan, 40% na. Yan. 50%. Kung meron nga pala kayong gustong itanong, pwede nyo pong i-comment. Comment down nyo lang po doon sa dito sa may comment section. At kung nagustuhan nyo po itong video na to at kung nakatulong po sa inyo, sa tingin nyo, pakisuyo na lang po ng subscribe at paki-click na lang po ng like button and then the notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod pa po na mga videos na i-upload ko. Alright, so 99% uploaded. Okay, processing na siya. Ayun.
Okay, as you could see, meron na siya nakalagay na this video is ready to be watched. Alright, so tignan nga natin. Okay. J, your channel, your videos. Ayun, meron siya. Ang batang makulit. Ayan, naging dalawa yan, pero parang nag-ano lang yan eh. Parang naglalag lang yan. Pero isa lang yan. Magiging isa lang yan mamaya. Right. So, ayan na. Meron ka ng isang video na na-upload. Okay. So, yun lang po. Maraming salamat sa mga nanood. At kung sana nakatulong po ito sa inyo. At kung nagustuhan nyo po, pakisoyo na lang po ng isang subscribe. At pakiclick na rin po ng like button and then the notification bell button for more videos po ang gawin dito sa ating channel. Right, so yun lang po. Bye-bye!